Welcome to my channel! Kung bago ka pa lang sa channel ko, please hit like, comment, share, and subscribe na rin for more updates. And for this video naman, ano naman tong isi-share ko? Syempre, like what I've said on my last video, may gagawin tayo sa hair. Kasi kung mapapansin nyo, yung hair ko nowadays ay hindi siya kaiga-igayang tignan. And because of stress, naapektuhan yung buko, nanlugan siya, tapos ibig po sabihin ng nanlugon ay, ewan ko kung ay nisalita sa amin ang nanlugon po ay taglagas ang buhok. And because summer na dito sa Middle East, and isa yan sa mga pinoproblema ng mga tao, hindi lang ng mga babae, pati na din lalaki. It's either manlugon, manglagas, tapos napapanot yung hair natin. So, at isa ako dyan sa mga namumblema sa buhok. And before, kung napapansin nyo, yung hair ko ay shine, shimmering, splendid. Hindi na siya ganun ngayon. Medyo may body na siya, humaba na siya, tapos hindi na siya shiny. Hindi na siya healthy. So, guys, keep on watching. Stay tuned lang kayo. And for this video, gagawa tayo ng hair mask. Hair mask naman na gagawin natin, kailangan natin ng yogurt. Fresh yogurt po ito, walang flavor. Tapos, olive oil. Ito, olive oil siya. Since available to sa akin. Tapos, kumuha po kayo ng bowl natin at pagsasama-samahin natin yung ingredients na iyan. So, bakit ba natin napili yung yogurt? Ang yogurt kasi ay full of nutrients that can help nourishes our hair para maging healthy yung growth niya. And meron din tong lactic acid na mag-cleanse ng ating scalp. And ito din ang tutulong sa atin para mag-nourish yung ating hair at sa ating hair follicles, yung mga dead skin cells natin na kailangan ng ating buhok ay ibibigay ng yogurt. Tapos may smoothing properties din ang available ang yogurt. So isa yan kung bakit ko siya napili. At available din siya, mabilis lang siyang makuha dito sa Middle East. Tapos, ang olive oil naman, may natural vitamin E siya. So, kung mapapansin nyo, yung mga conditioner natin, hair conditioner, meron niyang vitamin E. So, ang olive oil ay may natural vitamin E. So, na nakakapagpatibay din ng ating buhok. Tapos, iwas dandruff. So, magpapagrow tayo ng buhok na matibay, tapos healthy siya, tapos smooth siya, magiging shiny din siya. So, simulan na natin, guys. So, ito na nga yung bowl. 2 spoonful of yogurt. 2 siya ha. Sobrang punong. Tapos, basta siya, fresh yogurt yung ginamit ko dito. Tapos, 2:2 tayo ngayon. Ibig sabihin, 2 kutsarang yogurt and 2 kutsarang olive oil. Tapos, you make halo-halo the ingredients. Haluin. Mahilig tayo maghalo. Ayan. Tapos, ayan yung ating hair mask. Actually, para siya naging mayonnaise. Maganda din yung mayonnaise, diba? Pero hindi ko siya gagamitin. Nagawa tayo ng sarili natin. Daming mga advertisement sabi. I-mix lang natin siya. Yan, ganyan. Para kanya nagpapati ng ayan, guys.
So, kailangan yung buhok natin ay dry. Dry na siya pag in-apply natin. So, simulan natin siyang i-apply. Ano? Ganari ang pag-apply. So, kumuha kayo ng inyong suklay. Tapos, ayan. Alam mo, kakamayin ko na. Ayoko na magkutsara sa paglagay-lagay ng mga ganyan. So, kamayin na natin siya. Kailangan kasi, pag nag-hair mask ka, from roots to tips, so, piling ko kulang yan. Pero, although yung length ng hair ko ay hindi naman masyadong mahaba. Ayan. Tapos, i-leave mo siya kung for 20 minutes sa buhok mo. Yan. Para ka din nagsha-shampoo. Yan. Hindi ko na siya section, ano. Gantuin kaya natin. Ayan. Ay. Ang kulit no. Ayan, ganyan. Pag sobrang haba ng buhok nyo, pwede din yan. So, mas madami kayong ilalagay na, eto, madami pa siyang natira. So, pag kulang yan, dadagdagan ko na lang, magagawa ulit ako, no? So, ayan guys, buong buhok, tapos saka nyo siya banlawan. Ayan. So, ayan guys, na ano ko na siya sa buong hair ko, minasage ko na din siya. And like nga nang sinabi ko sa inyo, kita nyo, ito yung mga buhok. Hindi nyo siya masyadong makikita at hindi naman masyadong malinaw yung camera ko. Sobrang stress siya. Ayan yung epekto, hindi na siya healthy yung buhok ko. So, kitang-kita nyo yan. So, hopefully guys, makatulong tong ginawa ko sa inyo. Pinakita ko kung paano, ayan pero ano siya, para siyang maganit sa buhok. And kailangan natin yung i-leave for 20 minutes. And I hope you like this video. And sana natulungan ko kayo kahit paano. Kasi ako, kung ano man yung ginagawa ko dito, hindi to for the purpose of making videos lang. Ginagawa ko to kasi kailangan ko din to. Sinashare ko lang kung ano yung ginagawa ko sa buhok ko. And binablog ko na yan. So guys, wait for 20 minutes or more, then babalikan ko kayo guys ha, after 20 minutes. Guys, after 20 minutes, ito na ang result. I like it. I like it. Tingnan nyo, ang ganda naman itong buko. Siyempre no, ganda kaya pag ang hair mo ay shiny. Kaya, swear to God, wala akong ginawa dito. Ayun lang ginawa ko. Yung face mask. Ay, sorry, lagi na lang face mask. Ano ba yan? Hair mask na made from yogurt and olive oil. So, Diyos ko, gagawin ko to lagi. Promise, para yung buhok ko ay maging healthy, strong, at nanonourish yung aking hair follicles. And at nakita nyo naman din kung paano nanlulugon o nanlalagas yung buhok ko kanina. So, araw-araw ko na itong gagawin basta may time. Basta may time ako. Maaga na lang talaga akong gigising ngayon. Kasi lately nga, na-stress talaga ako and naapektuhan din pala yung hair ko. So guys, I hope you like my content for today. And sa lahat po ng mga patuloy na sumusuporta sa akin, maraming thank you. Bumalik ng buko. Siyempre, tuwan-tuwa ako, no? Sabi ko naman sa inyo, crown and glory yan. And magiging shine. Hindi ko po siya ginamitan ng ng kahit yogurt lang at saka yung olive oil. Tapos naligo ako, nag-shampoo, normal na ligo. So, tapos nagpatuyo lang ako ng buhok sa electric pan. May electric pan naman dito. So, ayan guys, ay yung epekto. At ayoko na din pala siyang ipitan para hindi na magkaroon ng, para talaga siyang super, tingnan nyo.
tingnan nyo, grabe, oh, grabe. And nakita nyo naman kung kanina yung nanglagas-lagas yung buhok ko, diba? So, guys, ang ganda na. Swear to God, gawin nyo to. Gawin nyo to. Siyempre, no, kung ano yung ginawa ko, gawin nyo yan. Basta, ang ginamit ko po pala, kasi yung yogurt, 2 kutsara ng yogurt, at saka 2 kutsara din ng olive oil. Hindi siya kasya sa buhok ko. So, naggawa pa ulit ako. So, bale, 4 kutsara ng yogurt at 4 na rin natakal na kutsara ng olive oil. So, guys, I hope you like my video. So, para lagi kayong updated, please hit like, comment, subscribe na rin, hit the bell button para lagi kayong updated. Super nice na ulit yung buko. So, thank you guys for watching. See you on my next video. And bago ko po pala tapusin tong video ko, shoutout ko po pala si Pining Garcia ng Blue Salon ng Doha, Qatar. Hello. Pinapabati ka ni Mickey Peña. At si Grace Cole o Joy Cole, whatever. And sa lahat po ng mga taga-industrial area na laging patuloy pa rin nanonood sa akin, walang sawang sumusuporta po sa akin. Thank you. And sa lahat po na nasa Pilipinas na patuloy pa rin sumusuporta sa akin. And magpapasalamat na din po ako sa dalawang nagtumuad diyan, ha. Anyway, kung ayaw nyo ng video ko, okay lang yun. Hahanap pa rin ako ng paraan para ma-improve ko pa rin kung ano yung mga ayaw nyo sa video ko. But, tapusin na natin to. Bye-bye! See you! Ganda ng buko. Diba? Bye-bye!